Hi, I'm Sir Seth, and this is our weekly learning session sa Investing Club. The purpose of this club is to guide new investors away from the gambling noise. Sa stock markets, maraming maingay dyan, maraming nagpapahype. Ang objective natin today is um, investing versus trading. Na pangalawa is how to use the bot commands kasi that's very helpful. And then, pangatlo is how to read analyst reports. Question lang, sino dito, gamitin natin yung chat sino dito yung siguro bago pa lang, bago sa club, siguro mga within 2 weeks pa lang. Message kayo dito sa chat, please, ito, i-ano nyo itong chat. Sino bago? Para makita ko kung, si Ax. Si Onel. Onel, click mo to. Nakikita mo yun sa screen ko. Karamihan sa baguhan is kapag hindi nila alam ginagawa nila, napadala sila sa mga may ingay. May ingay sa Facebook, may ingay sa groups. Okay? Mga may ingay kasi, kapag bago ka, usually, nabili mo na sa taas, tapos pababa na. Tapos, mapapansin mo, nag-iingay sila, especially minsan sa Philippine stock market din. Nag-iingay sila kapag may trending na pataas. Sabihin nila, naku, kumita ako na isang araw lang, 100%. Pero hindi nila alam, minsan lang ito mangyari. Okay? Tapos, yung mga baguhan, is nabibili nila kapag nandito ka na sa tuktok. Tapos, babaksak na uli. So, maraming newbie investors na nawawalan ng pera kasi nadadala sila sa mga mga advertisements, mga mababang salita. Right? Itong investing club is, ang goal nito is protektahan yung mga beginners at turuan ka ng proper way of investing. Tandaan, ang pag-i-invest, it's supposed to be boring. Kasi with boring, nandun yung consistency. Okay? Ang isang mabilis na sample namin dyan is, kapag bumili ka ng stock or nag-invest ka, tapos hindi ka makatulog sa binili mo, ibig sabihin nun, sobra yun sa yung risk tolerance or sa yung risk appetite. Okay? And then, ibig sabihin nun, palitan mo yung holdings mo na stock or ETF. So going back, ang agenda natin today is investing and then trading. Okay? Ang investing, this is, una, mataas yung success rate niya. Okay? This is, most of the time, nasa part-time investing. Okay? Most of us na nandito, ang gusto natin is yung part-time lang. Kasi nga, meron tayong day job, or hindi naman tayo financial management graduate, o hindi tayo 24/7 na pamasid sa stock market. Okay? So most of us would like investing is part-time. Kasi let's say, yun nga, iba yung passion mo, may iba kang passion, let's say, sa art industry, or sa IT industry, pero gusto mo pa rin kumita. If gano'n kang tao, if you have a day job, and if you're not pursuing active trading, okay? Active trading is mamimili ka ng stocks. Palagi mo pagmamistan. If ikaw ay isang gusto mag-investor, gawin mo lang siyang part-time, okay? Nandun ka sa pagiging investor. Hindi ko naman sinasabi na walang kumikita sa active trading. Kasi yung active trading, ito yung mga palagi nagmamasid, palagi nagbabasa ng stocks, palagi nag-chart. Okay, yan yung makikita mo sa YouTube, mabilis daw yumaman din. Okay lang naman na maging ganun ka. Kaso, it will require you an entire plan, an entire journey, at dapat mong karilin. Kasi nakataya dito, natin kalimutan,
is commitment ng iyong pera. Okay? So, hindi natin basta-basta itatapon yung pera. Ang ginagawa natin ngayon is commit natin ang ating portion ng sweldo. Okay? Portion ng sweldo. Tapos, gagawin natin to consistently. Okay? So dito, ang tanong ulit dito is, nandun ka ba sa part na gagawin mo itong part-time? Pag part-time, investor ka, o investing. This is for long-term investing. Kapag gusto mo naman mag-stock pick ka, mag-charting ka, pagmasdan mo everyday, nandun ka sa full-time. You have to exert maraming oras dito. Kasi, investing, or pag um, active trading, is you need to consider this, okay, tandaan, you need to consider this as, you need to consider this as a business. Okay? Sa business, you need to set your plan. Okay? Kapag mag 100% ka ba ng oras sa business, full-time business ka. If gusto mo lang ng part-time business or side hustle, nandun ka sa pag-invest. Okay? ETFs versus active trading or stock picking. Okay? Kapag isa kang investor, okay, it's always best for you to select an ETF. As you can see, dito sa ating, mayroon tayong port analysis dito guys. Okay? Dito sa port analysis, para lagi kong minimension sa mga investors, you can see na kapag newbie ka, as in zero knowledge sa stock market, pero gusto mo mag-invest ka sa BOO or SPY. Yung success rate mo dito is 90%. Okay, yung success rate mo dito is 90%. Ibig sabihin ng success rate, pag nagko-commit ka ng pera, kapag nag-i-invest ka, mataas yung chance mo na hindi ka malugi sa business. Again, we need to treat itong ginagawa natin as a business. It's either as a part-time business or sa full-time business. People here are doing this as a part-time kasi probably may day job ka or ano pa. Pangalawa, if bago ka, isa mga nag-peso siya bago, I highly suggest put 100% of your money sa BOO or SPY. I'll explain to later. Kapag medyo, siguro naka 1 month ka na dito or 2 months na, gusto mo mag-explore, okay? As an investor, not as a trader, okay? Pwede mong gawin is 50% to 80% ng iyong account, pwede mo lagay sa BOO or SPY. Sabihin ng 50 to 80% if, for example, meron ka 1,000 pesos, 500 pesos nun or 50%, lagay mo sa BOO or SPY, then pwede ka na mamili ng stocks na gusto mo. Okay? Itong bot commands na analysis, explain ko later sa inyo. Itong 2 o'clock, explain ko rin sa inyo. This intermediate level does have 50 to 80% success rate. Kapag matagal ka naman na dito, or kasi may mga tao dito na bihasa na sa stock market kasi nag-invest sila sa Philippine stocks or sa crypto, or talaga nakapag-aral na sila, pwede ito yung try mo. 50% sa any ETF o na bahala, pero I still suggest SPY. Mataas yung 50% yung success rate nito, okay? Pero mataas yung risk, pero meron namang possibility na mataas yung reward. Okay? By the way, the reason na pinupush ko sa mga beginners is an ETF or BOO or SPY kasi gusto ko muna makatingin ka ng success bago ka mag testing sa iba-iba, bago ka na testing na bagong stock, bago ka natutunan.
or kapag say busy ka talaga, kakaroon ka pa rin naman ng success kapag mag-invest ka lang sa SPY or DOO. Right? Um, so going back, so ito explain ko. The reason na gusto natin sa mga newbie na mag-invest sa SPY at sa BOO, at this is SPY sa taas. Kasi it can survive market crashes. Ibig sabihin ko dito, kapag nag-commit ka, kasi ang mangyayari dito, kailangan mo mag-commit monthly. Kailangan mo mag-commit monthly, mag-invest ka. Every sweldo mo, may portion ka na ilalaan, let's say 10% or 20%, tapos bili ka lang ng bili. Ang challenge dito is you need to be consistent. At saka masakit dito, kailangan mo mag-commit. Siyempre, the longer you commit, dapat magsasucess ka. Kasi pwede mangyari kapag medyo naligaw ka ng landas, is marami ka nang na-commit na pera, tapos biglang nabuhog si Bitcoin. Okay? Biglang nag-down. Biglang napura si Nokia, example. Kasi lahat pwede mangyari. Doon marami nagpapakamatay kasi marami na silang na-impact, tapos ma-wipe out lang. That happens sa mga market crashes. Okay? Tsaka sa mga market crashes. And market crashes does happen. By the way, if you do have a question, just put it here. Like an ETF, pwede naman sila JC to answer it quickly. Okay, so going back. Ang question ngayon, bakit ang highly suggested mag-invest sa ETF compared sa Alibaba or sa individual stock or sa GameStop or sa Bitcoin? Kasi una, iko-commit ka monthly. Tapos, kailangan makasurvive ng market crashes. Explain ko itong nasa left-hand side. Okay? Itong sa left-hand side, this is SPY. Noong 2018, nagkaroon ng crash yan. Okay? As you can see, naka-recover mataas. Tapos, nagkaroon ulit ng crash ng 2019. Okay? Naka-recover ulit. Diba nga? Yung COVID, nagkaroon ng market crash ulit dyan. So, nagsara, nangyari. As you can see, naka-recover ulit. Ang ibig sabihin na to, kapag nag-invest ka sa SPY, nag-commit ka monthly, kahit 50% pa ng sweldo mo nilagay mo dyan, as long as hindi ka na magre-retire, kaya mag-rebound or kaya mag-recover ng iyong kinumit na pera. Kapag ETF. Sa Invesco naman, this one is a technology stocks. As you can see, parang magkapareha sila. Parehas. Nagkaroon ng crash in 2018, naka-recover. Nagkaroon ulit, naka-recover. Nagkaroon ulit, naka-recover. Okay? Compared sa mga active traders na or single stock lang yung isang stock lang yung hindi siya diversified. Pakita ko to. Ito nga is itong sa baba. This is GameStop. As you can see, tulog yung GameStop, umangat, nag-spike. Okay, ito yung makikita mo nag-hype. Ayan, nag-hype. Umangat, nag-spike. Tapos, bumagsak ulit. So, ito yung sample na kapag active trader ka or kapag nag-stock pick ka, pwedeng ma-wipe out ka or mawala lahat ng investment. Siyempre, kapag ikaw nag-i-invest ka ng monthly, nakaabot ka ng 100,000 or 1 million, okay, sinugal mo dito kay GameStop, pwedeng kinabukasan, wala na lahat ng pinaghirapan
for 10 years or even for 20 years. Okay? Kasi, hindi ka diversified, kasi tinatime mo yung market, kasi you are actively trading. One example pa niyan is si Nokia. Diba dati, no, ito ano ko ba yung itong Nokia, ano ba yung Zoom? Oops. Hindi ko siya ma-zoom eh. Nakikita niyo ba yung Nokia? Wait, nakikita niyo. Chat kayo na. Ito, reasons. Nakikita niyo ba? Or malabo yung... Okay, sige. Um, so ito, as you can see, 1998. Okay, 1998. Kasikatan niya ni Nokia. Diba? Everybody has Nokia. Everybody, parang it's a status symbol na pag may phone ka, latest phone ng Nokia, kahit same specs lang. Diba? Panalo, palitan niya. As you can see, umangat yung stock price 1998. Pero, okay, walang nakakaalam na malulugi yung Nokia. Walang nakakaalam na wait, patulong naman kay Ethereal join siya. So, pinukwento ko is, wala nakakaalam na matatalo si Nokia or magkakaloses sa kanyang financial statements. Kasi siya yung sikat na sikat dati. Lahat yan sinasabi na siya yung pinaka-the best. Kasi wala naman siyang kalaban, di ba? Pero as you can see, kapag ikaw ay isang investor, meron kang pinaghirapan na 100,000 pesos, nilagay mo kay Nokia, pwede kang maipit. Kasi hindi ka na makarecover sa iyong ininvest kay Nokia. Kasi, nilagay mo yung lahat ng iyong buying power or cash sa isang company lang. The reason na gusto natin is ETF kasi diversified siya. Okay? Diversified means is marami na siyang laman sa basket. Para siyang ETF. ETF basket. Yan, ito yung ano namin. So, kapag nag-invest ka sa ETF, okay, marami na agad siyang laman. Kung may, for example, si Johnson Johnson na lugi, okay, hindi natin alam. For some reason, may fraud, may biglang news, bumaksak. Marami ka pang laman sa basket mo. So, hindi ka basta-basta mawa-wipe out yung pinaghirapan. Ganon kapag investing. Okay? Ang one major sample niyan, si SPY. Si SPY kasi nandiyan na yung top 500 companies niya. Okay. Yeah. Thanks, JC. Itamit ko lang yung mga okay. Ito naman. Okay. So, again, ang point ko dito, it's best to start sa ETF, sa SPY or BOO as a newbie kasi goods ka na doon. Mag-invest ka ng marami, alam mo makaka-recover, makakatulog ka. Hindi mo na kailangan bantayan palagi. Okay? Tapos, after nun, ang kadalasang tanong, kailan po ba pwede bumili? Kailan po ba pwede bumili? Anong price po ba saktong timing para bumili?